So, yan guys. Gumagana ng mga ayos. At, yan. Ay, kita na ng 360 yung nakadisplay. So, kamusta kayo guys? Nandito na naman ako at nagbabalik para sa isang panibagong DIY. Yan. Isang panibagong DIY na naman ang ituturo ko sa inyo. Ang gagawin nating DIY ngayon ay gagawa ko ngayon ng rotating display stand. Yan. Yun ay ginagamit sa kunyari may nag online selling. Uh, yun. Nilalagay doon nila yung gusto nilang i-display tapos iikot ngayon yun. Yung pinaka-table. Yung para maipakita yung 360 view doong binebenta nila. Yun. Tapos, yung gagamitin nating material sa paggawa nito ay karaniwang makikita lang sa bahay. Kaya, kahit na ganon, hindi tayo gagastos ng mahal, ay sisigurado yung para natin yung tibay at huwag kayo maglala dahil ituturo pa rin sa inyo ng step by step para kung sakaling gusto nyong gumawa ng sarili nyong rotating display stand ay uh, itong video ito ay para sa inyo guys yan kaya ano pa hinihintay natin simulan na natin okay guys andito tayo ngayon sa first step Uh, pasinyo, nyo, meron ako ditong lagayan ng tinapay. Yan. Kung yan, pansin ninyo tatak. Tapos ang gagawin natin ngayon dito ay ah, uh, bubutasan natin ngayon ito ng mga paglalagyan ng mga switch, cable, tapos yung control motor. Yan. Kaya, puta tayo sa next step. Okay guys, dito sa step na to ay um, uh, Magkakat tayo dito ngayon, dito sa may gilid. Yung ikakat natin ay para sa uh, lagaya ng control, tapos yung cable, tapos yung switch. Yan. Kaya tayo ay magbubutas. Tapos gagamit tayo ng rotary. Tapos yung cutting disc na pang bakal. Yan. Kaya simulan na natin. Yan. Itong ginawa ko na to ay para sa lagay ng switch. Yan. Ang saktong saktong-sakto lang to. Okay guys. Sa step na to ay magbubutas tayo. Pero ang gagamitin ko na dito ay yan, yung drill. Tapos yung bala nya. Napang butas. Kaya simulan na natin. So, yun na guys. Ang butasan na natin. Ito, yung paglalagyan ng cable para sa power. Tapos, dito naman ay yung para sa control ng motor. Pagkatapos nun guys, ay ito ay bubutasan na rin natin. Yan. Sa pagbubutas guys, kailangan hanapin muna natin yung center. Yan. As nakita ko na yung center, ito, kung makapansin nyo, yung may tanda na yan. Ayan yung center. Kaya, bubutas ako na rin to. So, yun na guys. Okay na. Butas na. At, pwede tayo pumunta sa next step. So guys, sa step na to ay, magpipintura tayo. Pipintura natin to. Yan. Nagamit ulit tayo ng spray paint. Kahit anong kulay guys, kahit anong kulay ng spray paint, okay lang. Pero yung gagamitin ko ngayon ay chrome. Yan. Pero kung may iba kayong kulay, okay lang din. Kaya simulan na natin. So, yun na guys. Okay na. Napintaran na natin. At hintay lang natin itong matuyo. At pwede na tayo pumunta sa next step. So yun na guys, tuyo na. Kaya ang gagawin natin ngayon dito ay pipinturahan pa rin natin to. Pero ang gagamitin kong kulay ngayon ay kulay black. Yan, gagamit pa rin tayo ng spray paint. Kaya simulan na natin. So yun na guys, okay na. Hintayin na lang natin ito ulit matuyo. Okay guys, dito sa step na to, meron ako ditong kinat na karton. Yan, kailangan natin ng karton. Pero kung wala yung karton, mas mainam na gumamit kayo ng plywood. Kasi ito yung magiging table. Kailangan matigas yung magiging table. Yan, makapal din naman ito kaya matigas. Yan, matigas ang kanyang pagkakarton. Yan, sa paggawa nito ay binakat ko lang yung takip nung lalagyanan para makuha ko yung pagkabilog tapos gumamit lang ako ng cutter para maikat -cut to tapos dito naman meron ako ditong ginawa ang uh, lapad nito ay yung lapad ng ruler yan ito naman yung purpose nito ay para dito sa gilid yan. lalagyan natin yung kanyang gilid para hindi to halata yung karton. Yan, lalagyan natin siya ng ganito. Yan. Tapos sa pagdidikit nito, ay gagamit ako ng glue gun at glue stick. Yan. Kaya, simulan na natin. So, yun na guys. Tapos na. Nalagay ako na yung gilid niya. At tapos ang next ko naman gagawin ay yung lalagyan ako naman to. Yung ibabaw. Yan. Meron ako ditong ginupit ulit. Yan. Para makuha ulit to, binakat ko ulit ito. Tapos, yun. Kinat ko na. Gamit ulit yung cutter. Tapos, para mailagay ito, ay gagamit ulit ako ng glue gun. Yan. Para ay lagay na natin yan dito para hindi halatang karaton yung ginamit natin yan alagay lang natin parang pa ganyan kaya simulan na natin so yan guys okay na tapos kung mapansin may butas yan kasi dito natin ilalagay yung tornilyo para may attach natin sa motor. Yan, para mapaikot to. Itong table na ginawa natin. So, yan. Next step na tayo guys. So, yun na guys. No? dito tayo ngayon sa step na kung saan, makapansin nyo, meron ako ditong control motor. Yan. Wibili nito sa Lazada o kaya sa Shopee. Tapos, meron din ako ditong switch. Yan. Tapos, meron din ako ditong dinamo. Yan, ito yung motor. Ito yung magsisilbi magpapaikot sa table. Tapos, meron din ako ditong ah, charger cable. Yan. Ito gagamitin natin para sa source ng power. Tapos, ang gagawin natin ngayon dito ay ah, ilalagay na natin tong, itong switch at itong control motor sa uh, ginawa natin mga butas. Yan, kung natatandaan nyo. Yan. Kaya, simulan na natin. Yan. Tapos dito sa mga wire na to, ang kakailangan lang natin dito ay yung red tsaka yung black. Kasi itong dalawa kasi na to, ito yung data. Yan. Hindi naman natin ito kakailanganin. Kaya tatanggalin na natin. Yan. Tapos dito, sa likod ng motor, meron ditong ano, malalaman kung saan yung power tsaka yung motor. Yan guys. Tapos ilalagay na natin yung switch Dito. So, yun na guys. Nailagay na natin. At ang next natin gagawin dyan ay iwa-wirings na natin. Magamit ako ng soldering wire tsaka soldering iron. Yan. Tapos pagkoconnect-connectin lang natin yung mga wire. Yan. Tapos meron na ako ditong wire para sa extension ng wire. Kasi medyo maikli itong wire natin para sa motor. Kaya simulan na natin. So, ayan guys. Na uh, wiring ko na. At uh, kailangan matatandaan kayo sa pagwa-wiring para hindi kayo magkamali. Ayan na uh, ilagay ko na yung sa switch sa control motor or motor control. Ayan. Tapos ito na yung dinamo. At okay na yan. Tapos pagkaano, nalagyan ko na lang ng electrical tape. Ayan. So ayun guys no. Andi tayo sa step na kung ay pipix na natin to. Yan dito. Sa pagpipix, ganito ang gagawin natin guys para makuha natin sentro. Lagay mo natin to sa butas. Pasok na ganyan. Tapos yan, lang natin ng glue stick. Yung pinaka ilalim na part ng motor. Yan. Tapos lapat natin ganyan yung takip tapos unti-unti natin ibaba yan. yan so yan ito yung kaderechuan nya yan. tapos pwede nating palibutan to ng glue stick So, ayun na guys. Nailagay na natin. Ayan. Tapos, punta tayo sa next step. So, guys. Nandito tayo ngayon sa step na kung saan. Kung makikita nyo, ito yung ginawa natin yung pinaka-table. Tapos, ito yung ginawa natin. Tapos, ang gagawin natin ngayon dito ay ilalagay na natin itong table dito. Para may attach tong table dito sa may motor, ay gagamit ako dito ng tornilyo. Yan maliit lang siya, guys. Yan. Yan, make it sure na walang galaw tong motor. Hindi pagewang-gewang, kailangan fix lang talaga para hindi gumewang-gewang yung table. Yan, 'yun yung isang sikreto para hindi gumalaw yung table. Kailangan fix lang talaga siya. Yan, yung walang alog. Kaya simulan na natin, guys. So guys, ito na yung finished product natin ginawang DIY rotating display stand. Yan. At para mapaga, to, gagamit tayo ng charger head. Yan. Koconnect lang natin yan dito sa may charger cable. At saksak natin sa may saksakan. Yan. Kung well, mapansin nyo, hindi pa siya gumagana kasi... Uh, meron tayong nilagay na switch kung matatandaan nyo yan, open lang natin yung switch. Yan, gagana na siya. Tapos, uh, meron tayong control motor kung natatandaan nyo para may adjust natin kung gaano kabilis o kung gaano kabagal yung pag-ikot nitong table. Yan, sample. Yan. Mabilis, tapos mabagal. Yan. Yan. At syempre, hindi natin ito matatawag na rotating display stand kung wala tayong i-display. Yan. Kaya, nagamit ako dito ng Gundam. Yan. So, yan. Pagka sinage ko na to ay iikot na ng 360. Yan. Yan. So, yun guys. gumagana ng mga ayos. At, yan. Ay, kita na ng 360 yung nakadisplay. Yan. At kung nagustuhan nyo yung video nito huwag nyo kakalimutan na mag-like, subscribe kung hindi pa pag subscribe at click yun na rin notification bell para lagi ka-updated sa mga DIY videos natin guys.